Ma'am, nalang to ipangutana sa imo, ma'am, kung okay lang. Sinihitabo ato nga adlaw, ma'am. Sinihitabo sa imuhang manghod, ma'am. Ate! Nananawag ni mo! Isa man! Ambot, wala ko kaila! Pat! Kanang, ikagaw din ni mo, si Abdul Mervin. Isa man? Kanang, hindi ba ka na mo madala dire? Nga naman? Kailangan kinamog mananambal para sa mong gira ba? Sige malangit sa okay, mama. Sige, salamat, Pat. Ma, Saman. kailangan ako madto sa aking gagaw para na mong gagamot. Igagaw asa? Ito sa bukid. Ay, oy, delikado dito. Ma, kailangan ako mo ato, ma. Dili pwede. Kailangan nila ako dito, Delikado dito. Kailangan ko nila dito, Dili na ako gusto may masawi pa sa itong mga parente. Igagaw na ako to. Bahala ka sa imong desisyon. Iba man ang kinabuhi. Uy, kalagot. Uy, te, nagmasama ka dire. Russell, desidido na ako sumali sa gera. Sige, te, umanan ti kadto ta silang kampo. Pat, kamu mo dila. Dali mo dili. I'm hit. Papa! Patulman ako. Tapang, Megi! Dante Gulapa! Dilipat. Bandage. Wala, nasa kampo ang bandage. Kanina lang,
Nawad ang pulso. Apply CPR. Mervin, wala na siya. Mervin, pasensya na talaga. In every war, there's neither a winner nor loser. Because in every war, we lose someone. Someone who loves us and means the world to us. We may feel down knowing that war took something, a part of us. But always remember that there are so many reasons to fight and to live. And one reason is love. Kaya, kumusta man ang pagtabang naman dito sa Gara? Okay na naman ma. Pero may mga tao pag nawak mo ng tabangan to at least dagan ko na salba. Mayo na. May nagipasagtan ti ka. Tapos kaya na ko ng tabangan si Zay na ato nga time at least dagan ko ko na salba. Kahit kay kasi mo na. Nakanakag na, himo, niya. Nakantog ka na tabangan. Salamat. Pero ma kanang makagaan sa siya feeling good ka na nakatabang sa mga tao na wala dito nang tong kanang negative things tong nahitabo kay Zay na feeling dyan ako na okay na kayo. Last time ka na ngay isa ka lalaki kalapit kayo siya magputo ng tiil pero nakako dito nga para tabangan dyan siya ka gaan dyan sa feeling mo. Bisa rin ba? Salamat dyan ma. Love you na. But if you loved me, why'd you leave me? Take my body, take my body. All I want is, and all I need is to find somebody. I'll find somebody. Why'd you leave me? Take my body, take my body. All I want is, and all I need is to find somebody. I'll find somebody. 1, 2, 3, go! It was at this moment that he knew. He fucked up. Yaga-yaga ang hila ko. Wala lagi ko. Go! I'm hit! I'm hit! I'm hit! Tingog sa ilang. Tara ka. Ang Abdul Diliha, aray. Abdul Diliha? Abdul what? 2, 3, go! Dante Gulapa!
2, 3, go. Johnny, among director, masaya mong ma-feel. Masaya mong ma-feel. Direct. Excited ko kay ako sila gipaghirap kaya kanang pinahirapan ako sila like kapya sa hitabo ganina katong gipahigda jud like then So, ako asa man taron i-introduce sa takaron. nami karon sa sa UM Amakan Place. Makan. Tapos, mga kwan. UM Wonderful. Ato mga peaceful time pa, wala pa naggera tapos ako'y tigsalo sa lamok nimo oh grabe ka. Ako po kaya ni sa inyo mga lamok po dapat sa kunti